ginagawa namin. Pag mahal mo ang isang bagay, hindi makapagod. Mahal mo dapat every time umating ng mga trainings, every time merong OPP, merong trainings, dapat mahal na mahal mo yan. Pag mahal na mahal mo yan, you will never get tired. Do you agree? Kaya minsan kung aalamin niyo po yung mga distributor, kapag lagi mo narinig na puro complain, puro angal, ito yung mga distributor na walang ginagawa. Kung alam mo yayaman ka sa global, kung alam mo gaganda ang buhay mo sa global, kailangan mahalin mo na to. Wala akong nakitang top earners na naging multi-millionaires na hindi na mahal ang kumpanyang global. Tanong, mahal niyo ba ang kumpanya? Yes! Mahal niyo ba ang global? Yes! Kung mahal mo to, guys, believe me, lagi ka excited. Remember my NDO topic? Tama? Pag mahal mo isang bagay, you never get started. Para mag-shota. Ang mag-shota, sino ba ito? Ang mag-shota, kapag 1 week pa lang mag-shota, they're very excited. In love na in love. Magkasama ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Hindi napapagod. Kahit naglalakad lang sila, holding hands, chup-chup wangwa. Wala kapaguran. Kasi in love sila sa isa't isa. Gets nyo ba ako? Yes! Yung tipong, siyempre, in love yung lalaki, tapos yung girlfriend niya, gusto na ihatid sa bahay, sabi ng lalaki, oh sweetheart, good night na, kailangan mo na umuwi, kasi maghapon tayo magkasama, magpahinga ka na. Ano ang sabi ng girlfriend niya? Mamaya na. Mimiss kita eh. Papasin mo. Ano sabi ng lalaki? Oo naman. Alam ko miss mo ako, pero gabi na eh. Kailangan mo na magpahinga. Maghapon tayo magkasama. Ano sabi ng babae? Love mo ba talaga ako? Oo naman, love kita. Kaya nga pinagpapahinga kita eh. Kung love mo ako, ba't di mo sinasabi? Ang akin ba? Oo, mahal na mahal kita. Hindi ako mahal mo ako, you say I love you. Di ba? Ikaw naman, oh, I love you, mahal na mahal kita. Ano nga bang pangalan mo? Dapat alam yung pangalan, di ba? Pag mahal naman, sige na, uwi ka na. Yung bahay ng babae, eto lang. Yung bahay ng lalaki, ayan lang. Magkatapat lang. Bakit? Kasi in love. Pag namamasyal, ayaw maghiwalay. Kapag in love, kapag tumatawid, sino ang nasa danger side? Yung lalaki ba o yung babae? Babae? Lalaki na sa danger side. Nakahawak pa sa braso. Dahan-dahan, darling. Baka matyaga-tyagaan ka. Uy, may bato. Sandali, may bato. In love kasi. Pag kumakain, babae nakaupo, lalaki umu-order. Tama? Kasi in love. Pag nawawala yung love, Diyos ko, ayaw na magkita. Pag umu-order sa restaurant, maunang umubo lalaki. Kasi nawawala pagmamahal. Ang aim ko ba, ganoon din. Para mapagod, kailangan in love ka sa global. Tama? In love ka, excited ka. Kapag nakita mo si upline, kapag may mga trainings, kailangan in love kayo. Do what you love. What else? Eto pa. Next is, learn from setbacks. Alam nyo, bago kayo maging champion, bago kayo maging multi-million sa global, marami kayong pagdadaanan dito. Minsan marami mga failures. Kayo ba'y nag-fail na sa mga presentation ninyo? Kayo ba'y na-injure na? Kayo ba'y pinagtawanan na? Yung tipo, pag may kausap ka, wagas mga ako. Uy, maganda yung kausap ko sa global. Talaga? Magkita tayo. Ito na, very excited. Tama? Ang usapan na, G's. Malamang 8 a.m. pa lang, nakahanda ka na. Tama? You're very excited. Tapos malapit ka, alas 10 na, parating na siya. Wala pa rin. Alas 11, wala pa rin. Alas 4 na, hanggang ngayon, wala pa rin. Minsan sumasama loob nyo. You have to learn from that. Lahat po kami na-experience yun. May mga downlines, prospect na nangako na darating, tapos hindi dumarating. Learn from that mistakes. Okay lang yan, hindi mistakes yun. Kapag nag-present ka, walang niniwala, okay lang yan. As long as may kinakausap ka, hindi mo siya mag-join, panalo ka pa rin. Kasi pwede isipin, pinag-practice mo lang naman sila. Yes! Push through rough patches. Along the way, may mga obstacles. May mga challenges, okay lang yan. Lahat ng mga top earners, na-experience yan.
Next is attitude. Everybody say attitude. Importante po ang pag-uugali dito. Tama? Attitude. Your attitude, not your aptitude. Your altitude, not your altitude, will determine your altitude. Ugali pag-usapan dito. Sa mga first-timers, ngayon pa lang po, diretsuhan tayo. Kung talaga gusto maging successful sa global ngayon pa lang, learn na mag-humble down kayo. Wala kayong choice. Kasi minsan may mga distributor na hindi umaangat. Tama? Kapag mas bata sa iyo ang downline, ang upline mo, mas matalino ka sa upline mo, mas magaling ka at mas mayaman ka sa upline nyo, hindi kayo nakikinig. Sa global po may kasabihan, kung sinong nauna, kung sinong seryoso, kung sinong committed, siya ang pinapakinggan. Kahit ano pa ang mga background na mga downline sa inyo o upline sa inyo. Paano ba yan? Mag-humble down kayo, huwag kayong pasaway. Tama? What else? Yung second attitude, sa mga leaders, ngayon po. Kasi akala ng mga tao, attitude lang, design sa mga bago. Ang attitude, design din po yan sa mga matalalang sa global. Kayo mga uplines, mga leaders, the more kumikita ka, the more nagiging milyonaryo ka, the more dapat kayo mag-humble down. Huwag lalagay sa mga utak-ulan ninyo yung success ninyo. Huwag aangat ang lupa, ang paa sa lupa kapag kumikita ka na. The more ka naging successful, the more kayo mag-humble down. Maganda ba yun? The more kumikita ka, the more kayo umattend ng mga seminars o mga trainings. Bakit po? Mahirap magturo ng isang bagay na hindi mo naman ginagawa. Kapag nakita ng downlines mo ngayon, si upline nga umati sa kick-off training. How much more kami na bago pa lang. Guys, gusto ko i-acknowledge, palakpakan si Miss Maylene at Danny, palakpakan nyo. Isa sa mga top earners, hall of famers na dumating na maaga sa ating trainings. Napakayaman. First global ambassador na babae sa buong AIM Global. Nasa harapan pa nahiginig. Kung siya nga, top earners, malaking grupo, mas umate sa mga seminar, mas dapat iba sa inyo, nag-upisa pa lang, mas dapat yung umatin. Hindi na po si Miss Maylene, lahat ng mga uplines na nasa loob ng kwartong to o itong moment na to, ngayon palang palakpakan natin silang lahat. What else? After attitude, may natawag tayong motivation. Everybody say motivation. Kailangan ba ng motivation? Yes. Ang sa networker, believe me, kapag kayo ay umatin sa mga seminar at nakita mo yung OPP, baliw na baliw ka. Tama? Bilog dito, bilog doon. Paglabas mo na seminar room, grabe, ang tingin mo sa tao, bilog. Ang gagawin mo ngayon yan, alam mo, ngayaman ka, punta dito, punta doon, OPP dito, OPP dyan, bilog-bilog dito, bilog-bilog dyan. At alam mo natin kapag puro kayo hataw ng hataw, puro OPP, nakaka-burnout yan. Kasi hindi naman po lahat ng mga prospect nyo sasama sa inyo. Kaya importante, at least once a week, umating kayo ng NDO o ng mga special training para ma-motivate kayo. Parang cellphone. Ang cellphone, the more ginagamit, nalulobat. Pag nalulobat yan, kailangan mo i-charge. Ang distributor po ay ganoon din. Pag hataw ka ng hataw, malulobat ka at kailangan nyo magpa-charge. Sa anong paraan? Attend trainings. Motivation. Merong isang istorya. There are two kinds of motivation, external and internal motivation. Merong grupo ng mga foxes. Ay, foxes? Fox? Mga lobo? Alam niyo ba yun? Yung mga foxes ba, mabilis ba tumakbo yan? Merong grupo ng mga lobo, nagkukantuan sila, nagkakatawanan. Biglang may dumaan na rabbit. Sabi ng isang lobo o ng isang fox, pare, nakita mo yung rabbit na yun? Hahabulin ko yan. Hahabulin ko yan kasi siya ang gagawin kong pananghalian. Hahabulin ko siya para for my lunch. Tama? Ang sabi ng tropa niya, sige na, ang daldal mo naman eh. Habulin mo na. Takbo yung fox. Takbo. After 30 minutes, wala pa. After an hour, wala pa. After 2 hours, wala pa. Then, after 3 hours, bumalik yung fox. Pagod na pagod. Hingal na hingal. Sabi niya, sabi ng kasama niya, oh, ano nangyari? Nasaan na yung rabbit na hinahabol mo? Alam mo, sabi ng fox, sandali lang. Ano nangyari? Hindi ko siya inabutan eh. Sabi ng kasama niya, ano?
Pagka-bilis-bilis mo tumakbo, hindi mo lang inabutan yung rabbit. Bakit kaya? Kasi ang motivation ng fox, habulin niya yung rabbit, gagawin panamalian. Samantaling yung fox o yung rabbit, iba ang kanyang motivation. He is running for his life. Iba ang kilos kapag buhay ang nakataya. Do you agree? Yes. Sino ang mabilis tumakbo? Yung bang nangahabol ng taga o yung hinahabol ng taga? Nahabol na taga. Kasi kapag inabutan, patay kang bata ka. Ang Engloba ganun din. Kung bakit magtataka ka, the same presentation sa marketing plan, the same company, the same products, maraming umaattend, pero hindi lahat nagiging successful. Kasi iba-iba ang kailang motivation. Iba dyan, gusto lang kumita ng 10,000, iba dyan, 50,000 lang, iba naman, namomotivate lang kapag may mga company events. Tama? Tulad ngayon, pag mula ngayon hanggat mamaya, Vice President George Gonzalez at ang tatlong board directors, believe me, after this training, this kick-off training, lahat kayo motivated. Pero ang iba dyan, ma-shake lang ang utak, wala nang motivation. Tama? Kapag motivation pag-uusapan, kahit sa motivation, kapag nakita mo yung awardings, bagong MC, bagong GA, may mga Directors Club member, motivate kayo. Iba sa'yo sumisigaw pa, yes! Next time, ako naman! Naambunan lang. Wala na. Sinabihan lang ng nanay, ng asawa, ng girlfriend, walang kwenta yan, nawala ka na rin. Kaya nga eh. Every time yung training, ako na ang kasunod. Kung nagawa nila, kaya ko ba rin? Para makita ka na. Minsan kasi nung maingay, yun ang mabilis mawawala. Are you with me? Motivation. Pumatay ka ng profit sharing. Hindi po biro ang almost 5 million na profit sharing. Ilang libo ang umattend. Sumigaw. Kami na ang kasunod sa profit sharing. Kami na ang kasunod sa US Travel Incentive. Na traffic lang. Wala na. Anong motivation dapat meron kayo? Kailangan kayo lahat ay internally motivated. Palakpakan nyo muna ang M1 Dragon. Isa sa pinakamalaking grupo ng M-Global. Hindi na po sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang mga parte ng mga bansa. Bakit naging successful ang pamilyang to? Ano ang motivation ni Beth at ni Mon Alburo? Ito po magkasama kayo naging negosyante, bumagsak, nagkautang-utang, at dumating pa yung moment na halos yung kanyang bahay ay sinasara na nung kasera matawag doon. Walang pambayad sa renta. Nung dumating ang M-Global, ang sabi nila, this is the right opportunity para sa ating pamilya. Ngayon po si Mon Alburo, Emon Dragon, isa sa pinakalang grupo. Lahat sila, buong pamilya, very successful. Dahil sa pagmamahal sa kanilang pamilya. Lahat sila motivated. At lahat ng mga downers nila, naniniwala sa kanila, ang goal nila, ang motivation nila, kung sila naging successful, ang next goal, maging successful din ang lahat ng mga downers nila. Hindi lang po ang Emon Dragon. Lahat ng mga uplines, yun po dapat ang inyong maging motivation. Next, mag-asawang Flor at Ted Andales. Mga negosyante rin, empleyado rin, wala nangyari, na bankrupt, pumato sa global, gumanda ang buhay. Who else? Pamilyang Tare, Anet at Ed Tare, tagpilarang Bohol. Palagpakan ulit yung mga tao niyan. Napasama lang ako dyan. Anyway, kung mapapansin mo, lahat ng mga naging successful sa global, sa negosyong to, kapag tinanong mo, normal yun eh. May magtatanong eh, Sir, paano maging successful sa global? Didiretsuhin kita. Paano ginagawa ang global ay napakadali. Madaling aralin ang marketing plan o ang produkto. Pero bago mo tanungin kung paano ginagawa, dapat tanungin mo sarili mo. Bakit mo kailangan gawin? The how will always follow if you know your why. Do you agree? So ngayon pa lang, gusto ko ma-mindset ka, mag-i-aim global ka, hindi lang para sa sarili mo. Mag-i-aim global ka dahil sa pagmamahal sa pamilya mo.
At kapag pamilya mo ang nakasalay, believe me, doon ka huhugot ng motivation. Noong ako po isang active na distributor pa, pag yung mga downers ko lumalapit sa akin, Sir, apply! I-motivate mo nga ako. Nahirapan ako eh. Alam mo, tanong sa nila, ganun ba? Bawat tayo motivate, matanong ko lang. Ano ba talaga ang dahilan mo? Bakit ka naging networker? Ano sabi niya? Yun lang, apply, alam ko na po. Siya mismo makakaalam. Kaya ka nag-join dahil sa family mo. Are you with me? Kailangan kayo ay internally motivated. At syempre, sabi nga natin, may mga pagkakataon, kahit ma-motivate ka, gusto mo umayaw, gusto mo mag-quit. Pero sabi nga dito, when you feel like quitting, think about why you started. Kapag hirap-hirap ka na, lagi mo isipin, ano ba ang dahilan mo, ba't ka naging global? Every time isip mo, pamilya mo, guys, believe me, yun ang magpapamotivate sa'yo. And motivation is like taking a bath. It should be done every day. Like kayo mag-motivate, read positive books, communicate with your uplines, attend trainings. Yung po magiging paraan para lang kayo motivate. Are you learning? Yes. After motivation, everyone say passion. And when we talk about passion, Joseph Lim po, ang isa sa mga Hall of Famer natin, #1 networker sa buong mundo. Palakpakan Joseph Lim. Gano'ng ka-passionate si Joseph Lim? Tuwing magkita kami ni Joseph Lim, napakayaman na. Pag magkasama kami, pinag-usama ko rin, networking. Downlines niya, programa niya, upline. Paano pa kaya ako makakatulong sa aim global? Imagine mo, siya na yung top earner, nag-iisip pa siya, paano pa daw makakatulong sa aim global? Tama, hindi na po mga downlines siya, kundi buong pamilya ng aim global. He's very passionate sa business natin. Passion gives you drive to go on. Passion pushes you to learn more. Tama? Kapag naging networker ka, huwag kayong magkasawa, aralin na aralin. Manood kayo ng video about M Global, mga motivational books, basahin lahat yan. What else? Passion is infectious for others. Do you agree? Nakakahawa yan. Pag ikaw yung tipong upline at very passionate ka, kapag nakadikit sa iyo mga downlines mo, nakakahawa yan. Parang success. Ang sabi natin, if you want to become successful in life, listen, follow, copy, at dumikit ka sa mga tao successful kasi magagaya ka sa kanila. Are you with me? Passion is infectious for others. Next is passion makes work fun. Enjoy mo lang. Every time meron kami OPP, home party, kapag wala nag-join, minsan nakakasama ng loob yun. Pero after ng OPP, kahit wala na mag-join, nagkatawanan na kami sa mga bloopers namin. In-enjoy namin, may mag-join man o wala. Kasi pag wala man nag-join, natututo ka naman, dagdag sa kwento yun. What else? Passion is the beginning of success. Guys, ngayon pala, kayo mga first-timers, miyembro ka sa Global, be passionate in what we're doing. Next is integrity. Everybody say integrity. Integrity means following your moral or ethical conviction and doing the right thing in all circumstances, even if no one is watching you. Ang larong golf sa game of etiquette and honesty. Alam niyo ba sa golf, pag pumalo ka, kung saan mapupunta yung bola ninyo, minsan sa grass o sa tubig, hindi pwedeng galawin yun. Kahit walang nakakakita sa'yo, hindi mo gagalawin yun. A game of etiquette and honesty. Kahit hirap-hirap sila. Kung nasa tubig man yan o nasa damuhan, papaluin pa rin. Actually, pwede mo tayahin yun eh. Ginagawa nila sa game of honesty. Ang game global ganun din. May mga distributors, sumusunod lang po sa company policy kapag nakikita ng management o ng upline. Pag wala si upline o walang management, makapagbaksak nga ng presyo. Makapanulot nga. Guys, integrity. Sundin nyo lang po ang company policy. Kahit walang nakatingin sa inyo, minsan may mga temptation, o opera ka ng ano-ano, huwag kong pasinin. Kailangan mahalin mo, mayroon ka integridad at pangalan ninyo. And next is, having integrity means you are true to yourself and will do nothing that demeans or dishonors you. Do you agree? After integrity, what's next? Optimistic. Be optimistic. Kailangan lagi positibo. I still remember nung nasa Hyatt pa ako,
Maraming katawa sa akin. Nung ako po yung part-timer pa lang, sa negosyo to, yung mga office mate ko, lagi tinatawanan ko lang kwenta yan. Alisan mo na yan. Kung ako po yung naging negative, malamang hindi mo ako tumuloy bilang isang networker. Optimistic ako. Every time meron akong tao nakikita, iimbitahin ko. Hindi mo sila mag-join, okay lang. Eh, swerte nga niyan, being isang optimistic na tao, yung mga kausap mo, minsan akala mo hindi sasama, sumasama din pala. Meron isang kwento dyan, nung ako'y nasa front desk, nung ako po'y part-time pa bilang sa networker, lahat na lumalapit sa front desk namin, tinatawag ko yung mga staff namin, uy, pare, lapit ka muna. Sabi ng mga staff namin, ano yun, Sir Limpid? Grabe, may nakita ko maganda negosyo. Paano ba yan? Ikaw to. Tama? Yung iba di maniniwala, pero optimistic ako. At nakakatuwa, after 2 weeks, nagulat po ako, biglang may tumawag sa akin, sa telepono, sa front desk, ang nalagay, Chief Security Office. Pag tinawagan ka ng Security Officer, malaman may palpa ka. Pagtawag, di ba nag-greet ka naman, good morning, front desk, may I help you? Sabi sa kabilang line, Mr. Limpin, please come to my office. Ako naman, yari na. Ano kaya problema niyo? Pagpunta ko sa opisina ng aming hepe, ang tangkad nun. His name is Edmond. Ang tangkad. Amerikana. Pagpasok sa pinto, Mr. Limpin, ko, yes sir. Napapansin ko, almost 2 weeks na, lahat ng mga empleyado, dumadaan sa counter mo, tinatawag mo, tapos nagbubulungan kayo, tapos bilog ka ng bilog. Alam mo dahil dyan, naaapekto na ang operations natin. Totoo naman yan eh. Tama, bisa unfair lang sa kumpanya namin sa hotel. Kasi nga, lahat ng dumadaan, kinakausap ko. Minsan pag may mga guest pa, sa moment sir, tuloy ko OPP ko, prospecting ko. Tama? Sabi nung hepe namin, mali ang ginagawa mo eh. Alam mo, sabi ko, oo nga sir eh. Pasensya na po kayo sir ha. Hindi ko na talaga mapigilan eh. Hindi mapigilan ang alin. Sir, ikaw ba naman po ang makakilala? Mga high school graduate, dating factory worker, jeepney driver, kumikita ng 500,000. May kumikita ng 800,000, may kumikita ng 1 million. Alam mo, sabi ng hepe namin, nagtanggal na ka ng kanin. Ano? Paano ang ginagawa yun? Paano? Ikaw to sir. Pinopipi ko. Ang una naging downline ko. Tama? Yung mga tao sa hotel, yung hepe namin sa hotel, na super negative nung una, dahil ako'y optimistic, positibo, just share the business, may nag-join sa akin. Sumunod nun, yung aming reservations manager, room service manager, part-time, 5 bellboy, 8 houseman, part-time. Dumating yung time, yung pangalan ko nakapaskil na sa hotel. Mr. Limpin, huwag ka papasukin, mauubos ang ating mga empleyado. Kinukwento yung mga bagay na yun. Minsan kasi, kapag ikaw ay nagpe-present at maraming mag-block sa'yo, maraming mag-inis sa'yo, malamang mag-negative ka eh. Tama? Isipin mo lagi, be positive, optimistic ka. And soon, magkakaroon maganda resulta yan. What else? Never give up. Everybody say never give up. Bago kami maging successful, ladies and gentlemen, gusto ko malaman nyo. Alam ko iba sa inyo, kapag nasa seminar room, power! Grabe! Payaman! Lahat kayo masasaya. Pero pag uwi nyo mamaya, grabe! Payaman! Habang kayo nagkakaroon ng mga sakyan, payaman! Pag uwi sa bahay, payaman! Pagbukas ng bahay ng pinto, payaman. Yung lamesa, walang ulam, payaman pa talaga. Nangyayari ba yun? Tubig na lang, tubig. Pagbukas ng rep, di tubig, wala. Ang nakalagay sa rep, puro damit. Ginawang cabinet ng refrigerator. Tapos sabihin na lang mo, saan ka galing? Payaman. Putlang putla sa gutom. Matulog ka na. Gutom lang yan. Puyat lang yan. Ano point ko? Every time may mga seminar, may mga trainings, mamotivate kayo. Oh, power na power ka. Pero time will come, many times in your life, believe me, gusto niyo mag-give up. Ang sa akin lang kapag naging kayo, lagi isipin, normal to, nahirapan kayo. Lahat ng yumaman sa global, dumating sa point na gusto namin mag-give up. Buti lang may mga trainings, nire-remind kami. Never give up. Just believe. Work hard. Hato ka ng hataw. Sa akin sa gusto nyo, magkakaroon ka ng maganda resulta. Just believe. Work hard. Never give up. Everybody say never give up. Kapag never give up pag-uusapan,
isa sa mga hinanga akong tao, yung kumpare ko, yung kaibigan ko, yung kapartner ko sa Global. His name is Jordan Gonzalez. Palakpak ko si Jordan Gonzalez. Guwapo? Yes! Macho? Yes! Hindi lang guwapo. Hindi lang macho. Napakagaling na leader. Trainer. Motivator. Tama? Pag naglabas, kung ano sinasabi mo, ibig niya, talagang mawabaliw ka. Yung di mo patay ka na, mabubuhay ka pa. Ganun ka rin si Jordan Gonzalez. Tama? Ang tindi ng taong yan. Ang matindi, ang iba sa inyo, nakita, Jordan Gonzalez na ngayon. I've known Jordan Gonzalez for almost 20 years now. Isa sa mga inaangaan ko si Jordan Gonzalez pagdating bilang sa networker. Noong ko po'y nag-umpisa pa lang bilang networker. Siguro si Jordan ako sa kanya mga 1 year, 2 years. Every time nasa office ako, sa first networking company namin, pag wala akong mga downline, nakikita ko ni Jordan, kasi laki ng grupo niya. Tapos lagi merong mini-meeting after meeting. Eh sabi ng mentor namin, dumikit ka sa taong mga galing. So si Jordan Gonzalez, kapag nag-meeting after meeting, dumidikit ako sa kanya. Nagkapakilala ko, friend Jordan, pwede makipag-share mo na sa meeting after meeting mo? Eh ba yung bago pa ng una? Bago sa akin, sige, okay lang. So Jordan Gonzalez, we have the same upline. Prospect po tayo, Ardelipin po pangalan ko. Okay lang. The following day, meeting after meeting si Jordan. Sir Jordan, after Jordan, Ardelipin po. Pwede makashare sa meeting after meeting. Suplado eh, okay lang. Third day, Sir Jordan, pwede po makashare sa meeting after meeting. Okay lang. On the fourth day, fifth day, Sir Jordan, Ardelipin, di ba? Gusto mag-share dito. Guys, ang sabi natin, dumikit sa taong successful. Ako po ay dumikit kay Sir Jordan Gonzalez. Naging magbarkada kami, naging magkaibigan kami. Hindi ko namalayan, nag-qualify kami sa profit sharing pareho, nakasama kami pareho sa Amerika. Until now, for 20 years. Ba't ko na sa inyo yan? Jordan Gonzalez, very famous pag-uusapan networking business. Hindi na po in global ang nanonood ng mga trainees niya, pati ibang kumpanya. Ganun kagaling. Bakit may picture? Kung nakita mo si Jordan Gonzalez ngayon yan, ngayon! Ha? Ako ba? Ngayon lang yan! Jordan Gonzalez, wala pa natin. Ano ang koneksyon ng picture na yan sa kick-off training? That guy, he never give up. Magkasama pa kami sa condo. Nasa 26 floor siya, nasa 30 floor ako. Jordan Gonzalez mo kaibigan, gaano ka-discipline? Mag-waste. Putlang-putla na, bubuhat pa. Hindi na mga katawan, buhay, push. Yung mga tao, hanga kay Jordan. Pero bago maging Jordan Gonzalez yan, bago naman katawan, sangkaterba. Minsan, kwento kami, sabi niya, bro, parang gusto na mag-give up. Kasi sakit eh, napaka-stricto nung trainer ko. Nung kanya tuturo sa kanya, di ba? Pero sabi, gusto mo lang ang katawan mo eh. Sige pa, hataw ka pa. Kaya pala maganda ang katawan ni Jordan Gonzalez. Bilang sa networker po, nakita ko si Jordan, paano mag-build na network? Puyat, pagod, gutom. Merong attrition. Tulad na nangyayari sa karamihan dito. Never give up. Because time will come, kung ano po ang resulta ng mga top earners, yun ang resulta na nag-aabang sa inyo lahat. Yes! Diba said, never give up! Never give up! Because the beginning is always the hardest. Sa umpisa lang mahirap magpalaki ng katawan. Sa umpisa lang mahirap mag-build ng network. Pero once nakuha yung momentum mo, guys, believe me, kapag nasa momentum ka na, konting kausap lang, konting percent ng product, konting share ng produkto o ng ating opportunity, guys, believe me, ang ramang tao, lalapit sa inyo. Magsasawa ka! Sabi nga namin sa umpisa tayo mo yung global. Work hard para kumita ka ng pera. Sa umpisa, work hard para kumita. Pero time will come, believe me, kapag ginagawa mo ng tama ang global, tamang sistema, ang pera ang hahabol sa inyo. Money, result will always follow kapag ikaw hindi mag-give up.
And last, everybody say sacrifice. Sacrifice. Guys, sa buhay na to, parang kayo ngayon. Today is Sunday, family day, church day. Ang iba sa inyo, after nyo matan ng church, after nyo makapag-lunch sa pamilya nyo, anong ginawa? Instead na mamasyal, manood ng sine, makipag-banding ko sa mga kaibigan ninyo, mas pinili nyo pa ang umaten ng mga seminar. Mas pinili nyo pa ang umaten ng kick-off training. Guys, sometimes you have to sacrifice something to gain something. Walang pinagkaiba sa larong chess. Sa chess, merong pawn, merong king, queen, rook, merong horse. Ang pinakamataas doon after ng king ay yung queen. Totoo ba yun? Yes, eh. Pero question sa mga marunong maglaro ng chess, dumating ba sa time, pinakain mo yung queen mo? Di ba yung queen yung pinakamataas? Yes, sometimes you have to sacrifice your queen to save your king. Minsan po pinakamasakit, ang kumakain pa ng queen mo, yung pawn. Yung pinakamaliit, yung walang kwenta. Pikit mata ka, papakain mo yung queen mo sa pawn. Bakit? Sometimes you have to sacrifice your queen to save your king. Say global, exactly the same. Sometimes, you have to sacrifice. Pagtatawanan ka ng kaibigan mo, classmate mo, office mate mo, kapitbahay mo. Kasabihin sa'yo, walang kwenta ng global, mahirapan ka dyan. Huwag ka na maging global. Minsan, sasacrifice mo. Kahit na kayong inuman, sa lusalo, katuwaan, sometimes you have to sacrifice those things to save your dreams. Mga kaibigan, sa lahat na pumunta ngayon sa ating kick-off training, sabi nga po, ni Carlo Perventura, tuloy-tuloy ka lang with right attitude, right mindset, right skills, and with massive action. Wala kayong choice. Ang punto nyo lahat ay finish line! Good morning! My name is Anilin. God bless everyone. This is Stand up! Yes! Mga kaibigan, milyong-milyong palakpak for Vice President for Training and Network Development, Mr. R2ME! Grabe, no? Grabe! Finish line! Punong-puno! Hitik na hitik na mga kaalaman ang pinasa na naman eh. Ang gandang simula talaga, no? Ibang klase. Imagine, start of 2018, kick-off training, nag-start tayo on time, ang ganda pa ng simulang training natin. Ang galing talaga. Punong-puno. Ako, pinaka-paborito ko. Pwede, teka muna. Oh, sige. Punong-puno, puno na rin tayo. Oh, puno na rin eh. Puno na rin kanina. When we started, medyo Yeah. 40%. Ngayon, after 45 minutes, Parang we started. We are on the 80% already. 80%. Yeah. Yan, so... Palakpakan niyo naman, palakpakan mga niyo kapatid naman, Thank you. Yan. Kanina kasi when we started, parang 25%. Ngayon, medyo marami na. So, maraming medyo, na-late ng konti. Hindi nakarating ng nag-shopping. Ang dami yung nagte-text sa akin eh. Sabi ko, Sir, pag nag-start kayo on time. Nagulat. Pero again, para po for the sake of the people who just came inside, gusto lang po namin i-reiterate at ulitin sa inyo that by the year of 2018, we just started a new tradition, and of course, we'd like to be more committed po para sa lahat in part of the management. Lahat po ng event na gagawin po natin, mapa-training man, mapa-big event, or even the head office, we will always start on time. Kaya, reminder, you cannot be on time, you should be ahead of time. Ahead of time, of So, course. kasi pag gaya yung sinabi ko kanina, when you are on time, you'll be late. Kasi, let's say, for example, even OKP, Tama. head office, Tama. pag sinabing 2 o'clock, di ba? 2 o'clock, let's say 2 o'clock, you cannot be there by 2. Kasi Late ka na. So, dapat, ahead of time. Ahead of time. Can we count on you on that? Parang iba lang yung Parang yung 5 lang. Yung 5 lang. Kaya po ba natin gawin yun? Ay, Alam mo sir, talagang magandang commitment yun, magandang start of the year yun. Kasi pag lagi kang maaga, it shows how passionate, how enthusiastic, how excited you are in your business. Yun yung mapupunta ng malaki. In connection to the topic of Sir R2ME, na talagang kung gusto maging champion, yun yung mga pinakita niyang habits of the champion. ano, ang dami. Dami, no? Ano ang gusto? Ako, pinaka-gusto ko doon, yung part doon yung one of the habits for you to become very successful is you need to love what you are doing. Kasi talaga namang isa yun sa mga bagay para talagang hindi ka tumigil, yung maramdam yung frustration, yung rejection. Dapat mahal mo. Ini-enjoy mo at minamahal mo yung ginagawa mo. With the system that we have, the system will do the rest. Tama ba? Tama. Yun. Ikaw, sir, ano ang paborito mo doon? Tinatanong pa ba yun? Parang alam ko na. Yung picture ni Sir George, Yun, kasi kahit ako napatayo rin ako, ipagkita ko ng picture, before and after. may
pa pala. Kaya kung ang take ko dyan, ibig sabihin kung medyo wala kang nare-recruit ngayon, kaunti ang maliit ang cheque, huwag kayong malulupot. Di ba? Never give up. Oh, never give up kasi pwedeng mag-transform. Exactly. Like what happened? Ang tinting transformation. Akala ko nga, sabi ko, nasa si Sir George dyan? Wala naman. Andun Nakasigit eh. Parang parang papel na siningit sila. Pero totoo yung sinabi ni Sir Ernest kasi nakasabay ko rin one time ni Sir George sa Papua New Guinea when we were there. Ayo, sige. Naka-check-in kami sa hotel. Teka, nasaan ba? Nasaan ba? Huwag ka masyado. Ang galing eh kasi Galing. di ko mahapon. Every 9 a.m. pag baba ko sa breakfast, tapos na mag-breakfast. Oh, sorry. Kahit alas 3 kami natapos, nakapag-gym na, nakapag-breakfast. Sa Kenya, Uganda, lagi. Walang sinasayang na oras. Nagkakape kami, may ginagalaw rito. Sabi ko, saan yan? Wala sayang oras eh. Nagkaganon. Kahit nagkakape na nag-weights pa rin. Kaya pala ang laki ng mga muscles ni Sir George. Nakaiba talaga. Nandiyan na ba? Parang sabi sa akin. Anyway, pero pinicturean ko. Pang-share. Sir, naka-FB live tayo. Shinare ko. Yeah. Kita ng buong Ganda na pagkakapinta pa siya natin. Tapos pinakita yung picture eh. Nakaganon eh. Pagdating sa binagsak na din. But it's true. It's really an inspiration. Apply Sir Jurgen Gonzalez is actually an inspiration. Of course, talking about Sir Jurgen Gonzalez, hindi na po natin patagalin pa. Handa na ba kayo marinig? Yung isa sa mga leaders natin and trainers and mentors who never give up. Handa na ba kayo? Are you ready to learn from him? This guy elevated the networking industry, if I may say what I've been saying for the last 6 years yata, 7 years, to the next level. Exactly. Itong taong to, napaka-brilliant. Super. In fact, pag tinignan mo sa dictionary, ang salitang brilliant, mukha niyan ang nakalagay. Ganun kalagagaling niya. Ang lalaki talaga. He's been in the business for almost 21 years. 21 solid years. Can you imagine the experience, everything, the knowledge? Dala-dala niya lahat. In fact, in Africa, pag ini-introduce siya, ang tawag sa kanya, he is actually the walking encyclopedia of network marketing. Kasi whatever you ask him, he can actually answer and give you a mentorship. Ang lupit talaga. So, handa na po ba kayo? Parang hindi eh. Oo. Kasi kung handa na, dapat niya nakatayo na sila. Oo, kung handa na kayo talaga, dapat nakatayo tayo lahat. Kaya na po tayo. Let's be on our feet as we welcome Our Vice President for Business and Network Development. Ladies and gentlemen, A Global Kickoff Training 2018, let's all welcome 1 milyon! 2 milyon! 3 milyon! At milyon-milyon para pa For Mr. Jurgen Gonzalez! Si Direk sa akin. Direk ha? Papalaki pa ako ng katawan. Huwag mo muna ako yayariin. Morning! Thank you. Nasaan na si Sir Arnel? Pagkatapos ako yariin, nagtatago eh. Natanggal ang ano. Ayan, palakpakan naman natin si Mr. Arnel Limpin. Ayan. And of course, yung dalawa natin international trainers, Chinedu, Adrian Del Rosario, and Nico Inson. Ayan, ang hina naman ng palakpak nyo sa mga... Ayan. Alam nyo, yung dalawa, bago ako pumunta sa'yo bro, ito muna ang dalawa yayariin ko. Hindi, yung dalawang yan. Nakakasama namin na madalas sa international, no? Siyempre, of course, each and every one of us, may mga grupo sa kung saan-saan. Sila Adrian at saka Miko, umiikot yan especially sa Africa. Si Miko, nagkasama kami sa Papua New Guinea kasi nagkaroon tayo ng inauguration at saka yung recognition rally para ma-recognize yung mga bago nating distributors sa Papua New Guinea. And I saw these people work so hard away from their families,
And ang kailangan yung tignan doon, ginagawa nila to in behalf sa grupo ng mga distributors na hindi nakakapunta sa ibang bansa. Kaya palakpakan nyo yung dalawang yan. Ha? Si Nico, nakasama ko sa Papua New Guinea. Laging on time yan. Kabaliktaran. Si Nico, nauna ho dito kanina yan eh. Kaya tayo na delay ng konti. Siya yung pinakauna sa aming lahat. Pero may nalimutan siya sa sasakyan, yung coat niya. Ayan, kaya medyo nahuli. Tapos si Adrian naman, galing pa sa medyo malayo, but si Adrian, ang hindi ko malilimutan dyan, napaka-powerful mag-training. He gives everything, he puts his heart on the line. In fact, not only his heart, he puts his life on the line. Alam niyo ba't ko nasabi yan? Nag-training kami sa Uganda. Ayan. So talagang passionate mag-training. Tinuturo niya yung screen. Kakaturo niya ng screen. Hindi niya alam, likod na pala ng stage. Nahulog siya sa stage. And hindi biro, it was live, FB live. Ewan ko kung may nakapanood sa inyo. And alam niyo, yung buong katawan niya nag-numb that day. Talagang medyo hindi siya napuruhan pero muntik na pong mapilay. Talagang namamawis siya ng malamig na malamig. Kaya ganyan ka-dedicated yung mga taong yan. Just to support each and every one of us, especially those who have groups in other countries. I'd like to also commend my kumpare. Mamaya na kita yayariin. Hindi, biro lang. Pero kadugtong kasi nung training ko, yung training ni Sir Arnel. That picture, a lot of people were asking me at the backstage, Sir, ilang taon ka nun? Parang hindi ka pa tao nun, ha? Sabi ko, 21 years ago yan. Because I started networking when I was 21 years old. That picture, kaya kami nakahubad kasi patapangan yan eh. We were in San Francisco, Brad, no? Malamig na malamig yan. Nag-dare sila na, maghubad tayo kung talaga matapang tayo. Eh, feeling ko nun, malaki rin ang katawan ko. So, napagubad ako. Hindi ko alam, yung pala, si Arnel, matagal na niya akong idol. Na hanggang ngayon yung picture na yan, tinatago niya pa rin. Tinatago pa rin yan. Wala akong picture niyan eh, wala akong copy niyan eh. Pero that was 21 years ago. And one thing about this business is that yung mga makakasama mo sa negosyong ito, pag tinutuo mo yung pakikitungo sa mga tao, sila na ang makakasama mo habang buhay sa network marketing. So, my topic for today, my topic for tonight, ladies and gentlemen, is of course with regards to how you can achieve your goals quickly this 2018. It's very important to have goals in life, much so in our business. Napaka-importante nung meron kang goal because, as we always say in our trainings, pag may goal ka, yung work attitude mo, yung work etiquette mo, yung mindset mo, naka-base dun sa goal mo. So, I will repeat, pag may goal ka, yung work attitude mo, yung mindset mo, naka-base dun sa goal. So, can you imagine kung wala kang tina-target, kung wala kang goal, that means may domino effect. Pag wala kang goal, it affects your work attitude. Tamad ka, wala kang pakialam sa oras, wala kang sense of urgency. It affects your work etiquettes or work ethics. Pag sabing work ethics, wala kang disiplina, hindi ka nag-i-improve ng craftsmanship mo. When we say craftsmanship, yan yung skills mo, yung work ethics mo. Wala kang pakialam kung may natututunan ka o wala, nag-i-improve ka o hindi. And of course, it eventually affects your mindset. And we all know for a fact that mindset plus your skill set equals your success. Therefore, napaka-importante ng goal. Kaya lagi ko pong sinasabi to whenever I train people, especially the NDO, kailangan may target, kailangan may goal ka kasi doon nakabatay kung paano ka mag-a-action or mag-take ng action sa goal na yun. Halimbawa, when it comes to losing weight, kung may goal ka, naka-base doon kung ilang rice ang kakainin mo, ilang calories, ilang carbohydrates, ilang fats. So meaning dahil gusto mo mag-lose ng weight, doon din nakabase yung action mo. It's the same way, kung gusto mo rin mag-gain ng weight, gusto mong mag-improve ang muscles mo and everything, doon din nakabase ang work attitude mo.
In terms of your work, if you are employees here, dun din nakabase yung promotion mo. So, napakahalaga ng goals. That's why, tuwing January, this is the best time to actually plot your goals because you have 12 months to accomplish whatever goals you have set for the whole year. Kaya, ito, tips on how we can achieve our goals quickly. There are so many talks, there are so many topics already, there have been so many discussions with regards to goal setting, but this one, I believe, can improve or can help us a lot. So number one, to improve the possibility of achieving our goals this year, because one thing you have to understand in our business is this, lalo na pag nasa business kayo, kung ano po yung aanihin nyo ngayong 2018, whatever result you will get this 2018, most likely, galing po ito sa itinanim mo noong 2017. Kasi ganun ang buhay eh. I mean, meron pa siyang tinatawag na gestation period after nung effort mo relative to the result that you like. Yung effort mo relative to the result that you like, meron pang gap yun eh. Ang tawag dun sa gap na yun is the gestation period. Yung gestation is a period of time necessary for anything to come into form. Bago siya maging material, mag-manifest, kailangan may gestation period. So can you imagine 2017, may tinanim kang effort, nag-prospecting ka, nag-online ka, nag-open ka ng new line, naghanap ka ng maraming direct, nag-home party ka na nag-home party, nag-present ka na nag-present, whether field or offline. Kung yan ginawa mo, 2017, at ang dami mong activity na ganun, hindi naman tutubo yung doon eh. And that's the mistake of a lot of people. They expect na pag nagtanim sila, aani agad. Masyado nating kinuha yung meaning, niliteral natin, pag may tinanim, may aanihin. Well, in between, merong nalimutan dun sa pag may tinanim, may aanihin. Pag may tinanim ka, hintayin mong tumubo para umani ka. Ang nagkamali yung iba, nagtanim, tapos hindi makapaghintay. Naiinip, ang taas ng expectation, hindi nila alam lahat ng malaki nagsisimula sa maliit. So they get disappointed. So eventually, yung ginawa mo ng 2017, whatever effort, activity, kung anong tinanim mo, tutubo pa yun bago ka umani. Aanihin mo yun most likely this 2018. Ngayon, ang disadvantage nun, pag wala kang tinanim noong 2017, wala kang aanihin ngayong 2018. And in the same way, na pag wala ka rin uling ginawa ngayong 2018, wala ka uling aanihin ng 2019. Now, it doesn't matter kung kumita ka o hindi noong 2017. Ang importante, natuto ka. Kunwari, walang nag-materialize sa mga ginawa mo, it doesn't matter. Importante, may natutunan ka. Ang problema sa lahat, hindi ka na kumita, wala ka pang natutunan. So, kailangan, nauuna mo na yung natututunan mo, such that pag natuto ka, magagamit mo tong puhunan to become better this 2018. Now, what does it mean when you embrace the unknown? Now, as leaders, as serious networkers, one thing you have to ask yourself is this. When you experience the unknown, what is your emotional experience? What is your emotional feelings? Pag may hindi ka alam kung anong mangyayari, ano ang emotional response mo? Umaatras ka ba? O tumutuloy ka ba? Because the truth is, pag gagawin mo itong negosyong to, ang daming unpredictables. Marami kang hindi ma-anticipate. Maraming mga expectations na akala mo hindi mag-a-appear, but in your journey, in your business, believe me, ang daming unknowns and unpredictables. And in our study, in our experience, the mother of all fears is the fear of the unknown. In fact, kaya maraming nagkukwit is because of the fear of the unknown. Hindi nila alam kung may mangyayari. Hindi nila alam kung yung ginawa nila last year, tutubo this year. Hindi nila alam yung downline nila, na mabagal nagsimula, kung puputok o hindi. Therefore, yung kanilang emotional response, since they do not know what's gonna happen, guess what? Ang gusto natin, dun tayo lagi sa sigurado.
So as leaders, let me ask you again, ano yung emotional response mo pagka, may mga unpredictables na nangyayari sa network mo? Katulad ng lagi kong sinasabi, the mother of all fear is the fear of the unknown. Bakit maraming tao takot mamatay? Because we do not know what's on the other side. Wala pa namang namatay, tas nabuhay at nagkwento sa buong lipunan na ganito sa kabila. So a lot of people are afraid to die because it's not the fear of death actually. It's the fear of the unknown. Merong tinatawag na fear of public speaking. Well, the truth is, it's not about the fear of public speaking that you're afraid of, but actually the fear of the unknown, kung ano yung feelings dito sa harap pag nagsasalita ka na. So, ang mother of all fear is the fear of the unknown. Now, kung yun ang fear, yun ang mother ng fear, kailangan ba malaman natin lahat? Hindi po. Walang ganun sa buhay na kailangan malaman mo muna lahat bago ka magtuloy. Pero ang kailangan mong gawin is that emotionally ready ka dapat kahit anong unpredictables ang mangyari. Are you with me? Ano yung mga unpredictables? Hindi nagkatuloy yung expectation mo. 3 to 6 months, ang iniisip mo, kikita ka, tapos hindi pa rin ikaw kumikita. You just have to embrace the unknown until such time na maging comfortable ka sa mga hindi mo kayang i-predict. Because life itself is full of mysteries. Tama mali? Kaya hindi mo alam kung ano mangyayari. Tuloy-tuloy ka lang. Yung mga naging global ambassador dito, pagka sila po yung ini-interview mo, and I can promise you that, tanungin nyo sila, Miss Maylene, Miss Cargo, Sir Roy, Sir Mike, Sir Marco, paano po ba kayo naging global ambassador? And you will be amazed. They cannot answer you specifically how they did it. Ano pong ginawa nyo, Miss Maylene? Ang sasabihin sa inyo ni Miss Maylene, wala, umataw lang ako. Nag-OPP lang ako, hindi ako huminto. I never gave up. May commitment lang ako. Determined ako. Pero pag tinanong mo ano yung specific plan of actions that they did, they can never recall. Because the truth is, they do not know. Sir, ba't hindi nila alam? Kasi, na mag-a-appear sa network mo at saang probinsya kanya dadalhin o saang country siya magne-network. The truth is, these people did not even know na magkakaroon sila ng grupo sa Africa after 12 years sa AIM Global. When they were starting, ang alam lang nila, magbuo ng grupo. Pero alam daw ba nilang magkakaroon sila ng grupo sa Africa? Di nila alam yan, nagsisimula sila. Alam ba nilang magkakagrupo sila sa Middle East? Hindi nila alam yon. Alam ba nilang magpupunta sila sa Europe for their travel incentive? Hindi nila alam yon. Ang dami nilang hindi alam nung nagsisimula. Kasi yung network natin, pag ginagawa mo na, hindi mo mapipredict kung saan dadali ng tao ang network mo. Ang importante, lakasan mo lang yung loob mo at ready ka dapat emotionally pag lumabas yung ganyang klaseng tao sa buong grupo mo. Are you with me? Itatakbo dyan. Kayo sa mga nagsisimula, hindi nyo alam kung saan kayo magkakagrupo. Hindi nyo alam saan puputok. Hindi nyo alam kung saan bansa kayo magiging successful. Hindi nyo alam kung saan yung leader nyo manganganak. Hindi nyo kayang i-predict yun. Naalala ko sinabi ni Arnel kanina si Louis Gascon. Palagay nyo ba nung nagsisimula si Mr. Louis Gascon sa AIM Global a few years back, alam niya ba na mag-OPP siya sa Papua New Guinea in pure English? No. But he just embraced the unknown. So if you want to become successful this year, dare to believe in yourself, have the courage na kahit hindi mo kaya, hindi mo alam, pero sa loob mo, you have the gut feeling na sa gagawin mo, puputok ang network mo. You just have to embrace the unknown. Sir, hindi ako marunong mag-OP English. So what? May isang distributor, laging kinukwento ni Doc Ed, isang leader natin sa Mindanao. Hindi marunong mag-English, pero ang laki ng grupo niya kung saan-saan. Isa sa mga onliners na pinakamalaki sa Davao.
Kasama siya sa top 20 under the ACI group, yung tinatawag niya yung name niya, but he is actually under A1 Dragon, under DM Ebora. And his limitation is, he can speak English very well. Now, isipin niyo mabuti, i-rewind natin. Hindi siya marunong mag-English masyado. Okay, going back, ngayon, ang laki na niya, ang laki ng grupo niya sa online, pero i-rewind natin, hindi siya marunong mag-English. Kaya lang, alam niyang puputok siya sa online, alam niyang puputok siya sa ibang bansa, alam niyang puputok siya sa ibang lahi. Pero ang limitation niya, he can't speak English fluently. So what did he do? Did it stop him because of the unknown? Hindi ako marunong, hindi ko alam paano makipag-usap, hindi ko alam paano mag-English. It did not stop him. Ano ginawa niya? He just embraced the unknown. Tinuloy-tuloy niya lang. Ngayon po, alam niyo kung paano na siya. Ang laki ng grupo niya. Hindi pa rin siya marunong mag-English. Pag tumatawag yung mga downline sa ibang bansa para magpaturo, alam mo ginagawa? Pag tumawag, FB, Messenger o kaya Viber, sasabihin niya, the signal is very bad here. Let's just text, okay? Baba. Kasi hindi marunong mag-English. Mas kaya niyang text. Eh kasi pag text, kaya niya pang magpa-coach sa ibang downline niya na magaling mag-English. Sumagot niya. But he is very successful. Ano lesson dito? Marami kang hindi alam. Pero guess what? Hindi dapat maging balakid, hindi dapat maging obstacle yan para hindi ka magtuloy. Kasi marami kang hindi alam, pero ganyan-ganyan din yung mga top distributors natin dati. Marami rin din silang hindi alam, pero dahil nagtuloy-tuloy sila and they embrace the unknown, they are very successful. Again, what is your emotional response pag hindi ka marunong, pag hindi mo alam? Ang mga failure na tao, pag meron silang hindi alam, pag ang kanilang emotional response sa unknown, umaatras sila. Hindi ka magiging successful that every time there's the unknown, the feeling of the unknown, umaatras ka. You just have to embrace the unknown. Kaya nga, bakit yung itong leader na to? Kahit hindi marunong mag-English, kahit hindi fluent, kahit takot na takot, pero dahil may opportunity sa international, ano sabi? If you enjoy and believe in what you're doing, you take on the emotional discomfort of the unknown. If you believe in what you are doing, if you enjoy what you are doing, then kahit na hindi mo alam kung ano mangyayari, kahit hindi ka marunong, kahit wala kang skills, tutuloy ka pa rin. Sapat na po yung naniniwala ka sa ginagawa mo para maging puhunan yan at malabanan mo yung unknown. Hindi mo kailangan malaman muna sa lahat sa una. We just have to embrace it. Are you with me? Next, find clarity quickly. Ano ibig sabihin yan? Maging malinaw sa'yo kung ano yung gusto mo. Problema sa maraming mga nagde-network, lalo na yung mga bago, hindi nila alam kung ano yung gusto nila. You know, ang pinakamadaling turuang distributor, yung sasabihin niya, Sir, ito po ang gusto kong mangyari. Paano ko po ito makukuha? Sir, yung dapat kong gawin. Sir, yung leader ko na isa, medyo hindi po siya nakikinig sa akin, ano po yung pwede kong gawin? Ang pinakamasarap turuan ng distributor, yung alam nila kung ano yung gusto nilang makuha. Kasi bibigyan mo lang sila ng plan of action to become successful. Ang pinakamahirap turuang distributor, alam niyo kung sino? Yung hindi alam kung ano ang gusto niya. Yung pag tinanong mo, ano bang motivation mo? Ano bang why mo dito? Hindi ko pa po alam. Bakit ka nag 7 heads? Na-hype, na-motivate po ako, na-inspire ako, but what do you want to accomplish in AIM Global? Gusto ko rin pong maging katulad ng mga successful. Eh ano ba yung mga successful? Successful po sila. Yan ang pinakamahirap turuan. Yung hindi nila alam what they want. Lagi ko pong sinasabi, kailangan sa isip nyo pa lang, tapos na. Tinatrabaho na lang natin. Ulitin ko, dito pa lang, you're done.
Dito pa lang done na. Dito pa lang alam mo na global ambassador ang gusto ko, 500,000 man ang gusto ko. Gusto ko mag-drive ako ng puting Honda Civic. Gusto mo kung anong sasakyan, gusto mo kung anong bahay sa Camellia Home and magkano. Dito pa lang dapat, clear na. Dito pa lang dapat, tapos na. Dito pa lang dapat, global ambassador ka na. Tinatrabaho na lang natin. Yes. Dito pa lang dapat, milyonaryo ka na. Hindi yung sa isip mo, kaya ko ba to? Yung kabila, mukhang hindi. Pati universe malilito sa'yo. I'm telling you, you have to be clear of what you want. Because if you're not clear, then the universe itself will be confused of the things that you want. Paano mo makukuha yung mga bagay na gusto mo? Ikaw mismo, hindi ka clear kung ano gusto mo. You have to be specific. And ito ang twist niyan. If you want to achieve big things, pag malalaking bagay ang gusto mong makuha, your path will be unclear and hazy. Malabo yung mga dadaanan mo. Hindi mo alam kung ano yung dadaanan mo. O hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng daang tinatahak mo. That's why katulad ng sabi ko kanina, you just have to embrace the unknown and believe in what you are doing. Kaya maraming nagkukwit because the need or the emotional need for clarity, yun ang gusto ng tao emotionally, gusto natin na klaro. And fear of the unknown leads people to abandon their dreams for more straightforward pursuits. But the truth, my friends, is this. Hindi nyo kailangan malaman kung anong step by step papunta doon. Ang kailangan mo lang, clear sa isip mo kung ano yung mga bagay na gusto mong makuha. Are you with me? Gusto mo makuha yung 1,000 points. Gusto mo maging global ambassador. Gusto mo kumita ng 1 million to become a member of the Millionaires Club. Of course, there are so many steps to be able to pursue that goal. Pero hindi mo alam kung ano yung step by step papunta doon. Again, ang kailangan lang dito, lakasan ng loob. Ang kailangan lang dito, alam mo kung ano yung gusto mo. Alam mo kung ano yung mga bagay na gusto mo makuha. That's why, bago dapat matapos ang January, maisulat nyo sa mga notebook nyo, mailagay nyo sa notes, sa cellphones nyo, what are the things you really want to get this year? Eh, laging tinuturo sa NDO yun, yung SMART, S-M-A-R-T, na goals, SMART goals. Kailangan alam niyo yun. Ano yung gusto mong makuha this year? Let me tell you, even the top distributors, yung mga malalaki na kumikita, kung ikukumpara ko sa yung bago, itong mga malalaki ng kumikita, kung tutignan nyo yung kanilang mga buhay, lahat meron na sila. Kotse, meron na. Savings, meron na yung mga yan. Investments, meron na po sila. Bahay, meron na. Educational plan for their kids, insurance nila, meron na. Lahat meron na. Pero magugulat ka dito, kung meron tao na mahihirapang mag-set ng goal, yung mga taong meron na. Tama ba ako? Dapat hirap na silang makuha. O kaya hirap na silang maglista. Ano pa bang gusto ko? Meron na ako lahat. Pero dito ka magugulat. Itong mga tao ito na kumikita na, meron na lahat. Sila pa yung kauna-unahang mga tao na klaro sa isip nila kung anong gusto nilang makuha this year. Kung sila na meron na, nagsiset pa ng goals, clear sa mind nila kung ano yung gusto nilang makuha this year, lalo na dapat ikaw na wala pang nakukuha sa buhay na. You ask them, I'm not kidding, you ask our top distributors, what do they want to accomplish this year? They can answer you right away. But ask an ordinary distributor who hasn't made any money yet, and you ask him or her, what do you want this year? They will utter, di alam. That's why you have to reflect when you go home. Ano ba yung gusto mo makuha this year? Sir, gusto ko pong yumaman. Hindi goal yan. Sir, gusto ko pong kumita. Hindi goal yan. Set specific goals and find clarity. Paano mo gagawin yon? May mga tips. Number 1, have a clear checkpoint. So you actually know what to do. Gawa ka ng checkpoint muna bago ka magsimula. Bago tayo magsimula ng
hata o bago tayo magsimula ng kung ano-anong activity this year, checkpoint muna para kang babiyahe sa malalayong lugar, i-check mo muna yung sasakyan mo. Tama ba yung air ng gulong mo? May gasolina ba? Yung mga oil, mga filters, is it, are they working well? You have to have a clear checkpoint before you even begin. Check niyo muna, check your goals. Anong goal mo this year? Pagkatapos ng goal na this year, what is your goal every 6 months? After 6 months, what is your goal every 3 months? And then, what is your goal every week or every month? You have to have a clear goal in your mind. Number 2, a hard and fast timeline. Kailangan meron kang timeline, katulad ng binanggit ko. Sa 1 year, ano yung dapat natapos mo? Sa 6 months, ano dapat yung natapos mo? Sa 3 months, ano dapat yung natapos mo? Every month, ano yung gusto mong makuha? And when we say hard, kailangan, seryoso pa. Kailangan totoo. Hindi na extend yung deadline mo. Number 3, the right tools and systems. You have to have the right tools. To be able to get your goals, kailangan clear sa inyo kung ano yung tools na kailangan yung gawin to become successful. Marami tayong tools, but I'd like to divide it into 2 forms. Unang tool, yung tools na kailangan nyo sa field. Yan yung offline, yan yung hindi ka nag-online. Kailangan mo rin ba ng tools sa field? Yes or no? Yes. Ano yung kailangan mo sa field? Pag nag-OPP ka sa field, ano yung kailangan mo? Ha? Ang dami. Ano yung tools? Whiteboard. Cellphone, kailangan mo a nice pen. Kailangan mo ng white paper, kailangan mo ng clear book. Yan yung sa field. Yung mga nag-home party sa inyo, kailangan nyo ng maliit na whiteboard. Yung iba sa inyo may projector na maliit. Yung iba sa inyo merong Manila paper. Parating na. Huwag na kayong gagamit ng mga... Yung iba kasi pag nakikita ko nag-OPP hanggang ngayon, ginagamit yung likod ng kalendaryo. Nasaan pa? Alam niyo yung likod ng kalendaryo? Yung puti, binabaliktad. Bumili naman kayo ng maayos-ayos na white paper na Manila paper o kaya kartulina. Nag-guess na ako. Huwag na kayong gagamit pag nag-OPP kayo. Yung babaliktarin niyo yung placemat ng Kenny Rogers o kaya ng Shakey's. O OPP, o makikita mo, babaliktarin yung Shakey's. Doon mag-OPP, wala man lang baong bank paper. Bank paper. O kaya yung tinatawag ni Bong na kokomban. Dapat may baong man lang kayong kokomban. Kasi yung prospect mo, hindi mo alam na yung presentation mo, inuuwi nila minsan yan. Naka-experience na ba kayo ng ganon? Yung pagkatapos mong sulatan, pwede ba akin na lang to? Kung nagsulat ka sa likod ng Shakey's, yung papel, yung Kenny Rogers, ang pangit. Are you with me? Yes. Sa online, ano yung mga tools na kailangan nyo? Maayos na cellphone, maayos na internet connection, maayos na tablet, laptop, or whatever. Maayos na PowerPoint presentation, maayos na mga pictures, maayos na copy ng marketing plan. Ang dami mo kailangan i-prepare. System, mga kaibigan, itong system na to, maraming mga grupo may kanya-kanyang system. And it's very important na pag ikaw, distributor ka, meron kang specific system na sinusunod. Tulad yan, ang dami-daming mga grupo, they're coming up with a lot of system. We have JLIM project, from masterminds, we have plug and play. Yung iba pa, may iba pang mga kung ano-anong mga system. Sa system na to, kung you belong to a certain group, kailangan yung group na yun, if you decide to really do this business and talagang seryoso ka, kailangan isang sistema lang ang sinusunod mo. Hindi pwedeng chop suey. Alam niyo yung chop suey? Yung iba-iba ko na rin, may nakita kang, ang ganda nung ginagawa nyo na, kopyahin ko nga. Mamaya may nakita ka na namang magandang ginagawa nyo, kopyahin ko nga. Mamaya may nakita ka namang ibang grupo, mukhang effective yung ginagawa nila, kopyahin ko nga. Bigyan ko ng example Kasi umiikot kami sa buong Pilipinas. May isang grupo, magugulat ka, may isang grupo. Like for example, I went to Bacolod. Yung lumalaking group ng Bacolod, when they were starting in online marketing, ang mga nakuha nila para pumutok sa online nila, mga OFW. And guess what? Nung kinuha nila yung OFW, yun ang tinap nilang market. It was a good market for them. But eventually, nag-die down yung OFW nila
kaya nag-shift sila ng market. They did Africa and Papua New Guinea. Now, mga kaibigan, ngayon, ang market na nila, ang grupo na nila, karamihan, Africans and taga Papua New Guinea na. Wala na silang OFW. And if I ask them what happened, ito tinasagot sa akin, Sir, ang bagal ng OFW namin. Hindi kami makaduplicate. Hindi kami makagawa ng malaking grupo, kaya nag-shift po ang group sa Africa and Papua New Guinea. Sa grupo ko ngayon, wala na pong OFW. And they are doing well with Africa and Papua New Guinea group. Yung OFW, hindi na daw. Now, ba't ganun? Whereas meron namang grupo, akong nakakausap, alam nyo, saan sila putok? Sa OFW naman. Hindi naman daw sila makabutas sa ibang bansa. Sir, ang grupo namin, puro po OFW. For unknown reason, hindi kami makabutas ng ibang lahi. Hindi kami makatawid. Can you imagine the facts? One group, hindi makabuhay sa OFW. Malakas sa ibang lahi. Another group, ang lakas sa OFW, hindi makabutas sa ibang lahi. Ba't ganon sa palagay nyo? May mali ba doon o wala? May mali, wala? Wala. Wala akong mali doon. Parehong tama yun. Kaya lang, kung saan nila gamay yung sistema, yun ang ina-apply nilang system. Are you with me? So walang mali dyan. Kaya mahirap yung ang dami yung ina-adapt na sistema. If you want to become successful, just stick with the one particular system. Huwag kayong magpapachapsuy. Malilito kayo. Because too much information will lead to what? Information overload. Pag ang dami mong information, hindi mo na siya magawa ng actual. Hindi mo na siya ma-apply ng tama. Kaya meron danger ng overtraining. Sabi mo overtraining. Mamaya pag-uusapan natin yan. Next, a support structure. Support system. Kaya importante po yung ang isang grupo, merong sinusunod na sistema. Kasi pag may sistema, merong support structure. May uplines na sinusuportahan yung grupo. In fact, pagdating ng panahon, hindi na tao ang susuporta sa'yo. Ang susuporta na sa'yo, sistema na. That's why the big leaders here will understand what I'm about to say. Most successful groups are not personality-driven, are not leadership-driven. Most successful groups are system-driven. Sabihin mo, system-driven. Yung system-driven na yun, yung may sinusunod na lang na sistema, kahit hindi ka marunong, yung sistemang yun ang nagiging support system mo hanggang maging successful ka. And I'm very happy to tell you, ang culture na dinidevelop natin sa buong AIM Global is a culture of system-driven. Which means, kahit sinong distributor, kahit kaninong grupo, new networker or bagong networker, mag-join lang sa AIM Global. Because napakatibay ng support system, system-driven tayo, lahat ng tao pwede maging successful sa negosyo natin, basta susunod lang. Kaya sabihin mo sa katabi mo, sumunod ka lang. Sa kabila naman, sumunod ka lang. Yung isa sa mukha niya ginanon, sumunod ka kasi. Ampaw na ampaw yan ah. Sa balikat lang, ikaw na wag sa mukha. So again, fellow distributors, dear distributors, how do you plug into the system? Ikaw ba may konting bayad yung sistema na susundin mo umaaray ka na kaagad Ayoko mag-enroll dyan. Mahal. Alam mo, hindi yung mahal Huwag kang matakot sa ilalabas mo. Matakot ka sa hindi papasok pag hindi ka naglabas. Ulitin ko. Ha? Huwag kang matakot sa ilalabas mo. Matakot ka sa hindi papasok kasi ayaw mong maglabas. Kaya pag may mga training, huwag na kayong yes, upline ka na lang. Kasi yung binabayaran mo, sistema.
So how do you plug into the system? Enroll to a particular system, be affiliated with a particular system, a system that you believe in, a system that you will know, you will grow. Sumama ka sa ganun. Next! Ayaw niya. Ayan. Learn with a purpose. Sabihin mo, learn with a purpose. Learn with the purpose. Matuto ka ng merong purpose. Meron kang dahilan bakit gusto mong matuto. When you seek learning, it should be purposeful. Thus, what you learn should clearly connect with your interests and goal. Ano ibig sabihin nito? Hindi ka lang dapat natututo dahil gusto mong matuto. Hindi ganon. Dapat gusto mong matuto kasi meron kang purpose. Ano ba Tagalog ng purpose? Gusto. Ha? Yes. Roy, meron ka dapat dahilan. Ano ibig sabihin nun? Kunwari, nung ako po nagsisimula sa network, hindi ko lang gustong matuto. Gusto kong ma-master yung natututunan ko. Ganon. Kunwari, gusto mong matuto, hindi lang dahil gusto mong matuto. Gusto mong maging magaling na network distributor. Do not just learn for the sake of learning. You have to learn with a purpose. Anong purpose? Anong dahilan mo ba't gusto matuto? Andyan yung gusto kong maging professional networker. I don't want to be an average networker. Well, let me tell you this. Huwag kayong matuto bilang average networker. Dapat maging above average kayo. Kasi pag above average ang galaw mo, ang kita mo, pang above average din. Nagets niyo ako? So, learn with a purpose. Marami tayong nakita niya nung college tayo, nag-aaral lang for the sake of learning. Pero wala silang passion sa pag-aaral. So, importante, kaya niyo gustong matutunan to kasi gusto niyo maging master. Gusto niyo maging magaling. Gusto niyo maging icon. Sabihin niyo icon. Sino gusto maging icon sa networking? Taas ang kamay. Sino gusto sumikat? Taas ang kamay. Sino gusto maging mentor? Taas ang kamay. Yan dapat ang gusto mo. Yung kaya mo gusto matuto para pagdating ng panahon, maging mentor ka at makapagturo ka rin ng ibang tao. Do not just learn for the sake of learning. Samahan nyo ng dahilan. That's why it should be connected to what you want. Gusto mo ba maging mentor? Gusto mo ba maging speaker? Gusto mo ba maging master? I-connect mo yung pag-aaral mo sa mga bagay na gusto mo para hindi ka tatamarin. Number 4, ito medyo jargon to, but pasisimplahin ko lang. Focus on context-based learning. When you see the encyclopedia or dictionary about context-based learning, ang ibig sabihin ng context-based learning is learning or teaching using real life or fictional examples in a teaching environment. Ano ibig sabihin nun? Mag-focus ka dun sa mga learning na kaya mo ma-apply sa totoong pag-network mo. That's why napaka-importante at napaka-halaga nung mga training na meron tayong tinatawag na mga role model training, actual application. Wala nang pinakamagandang training kundi yung training na nagagawa mo ng actual. For example, sa online, paano kayo tinuturuan sa online? May nagtuturo ng online sa whiteboard, sa screen, pero lahat ng estudyante may laptop, tapos actual learning. You get what I'm saying? Huwag muna kayong mag-deviate sa mga learnings na hindi connected sa networking. You try to streamline the information you need. Ang kailangan mo lang gawin dito, lahat ng malaman mo, lahat ng matututunan mo, kailangan konektado muna sa networking lahat. Because the truth is, there is so many information out there. Ma-overwhelm ka, mabibigla ka, mabibilaukan ka sa dami ng information. Because hindi mo ma-absorb in one sitting or even in one reading. Kaya ang importante po dito, tanungin nyo yung mga mentors ninyo kung ano muna ang dapat yung matutunan sa age mo, sa edad mo, sa maturity mo sa AIM Global. Are we clear? Pag sinabi ng upline mo, huwag ka munang umattend dyan kasi komplikado yan, huwag ka munang umattend. Pag sinabi ng upline mo, attend ka ng LS, bagay na sa'yo ang Leader Summit, attend ka. This coming January 23 and 24. 24, 25,
there will be a leader summit in the head office sa 24 and 25. If you want to register at SE ka na, you register under Hana. Tama ba? Dito ba si Hana? Ayan, register po kayo sa head office. Ang bayad po nun is 1,500 pesos, inclusive of meals and everything. Ang Leader Summit is the only occasion where we, the Vice Presidents, together with the Board of Directors, nagko-conduct kami ng 2-day training. Magkasunod na araw. So, ibang training to, ano siya, ang tawag dito, experiential training. So, context-based yon, context-based learning yon because maraming mga real-life scenario, maraming mga actual na practice matututunan kayo sa Leader Summit na hindi natututunan sa mga seminars na regular na ginagawa natin sa head office. So I'm telling you, when your upline tells you to attend this training, to attend the training, attend ka dyan. Pag sinabi niya wag ka muna umattend sa training na yun. Pag sinabi niya umattend ka ng kick-off training, umattend ka dapat ng kick-off training at wag kang malilate. Kasi magmula po ngayon, we will set the tone this year. We will always start on time starting this year. Ang next na occasion natin, mark your calendars, February 11 will be our profit sharing and silver and executive awards night, same venue, Mall of Asia. Kaya profit sharing, silver executive awards night, silver executive and gold executive, meron tayo dito. Second week lang. Malaking rally na naman, and you have to come on time. So, dun muna kayo mag-focus, context-based. Yung ma-apply nyo muna sa pag-network ninyo. Anything else outside, wag muna kayong mag-deviate. Paano gagawin? For example, the system is simple. Number 1, learn the concept. Ano ang pinag-aaralan nyo sa InGlobal? Anong ginagawa natin sa InGlobal? Ano yung concept dito? Ano tawag? Sabihin mo, networking. Baka pati yun, hindi nyo alam kung anong concept. Ano yung concept natin? Ulit. Ano yung concept natin? Ayun. So ang concept, learn the concept. Pag-aralan mo yung networking. Number 2, practice and use that concept in a real-world scenario. Pwede natututo ka ng prospecting, natututo ka ng invitation, recruiting, answering objection, presentation, closing a deal, follow-up, meeting after meeting. Yan yung concept eh. Ang next na gagawin mo, apply that. Because baliwala yung matuto ka, pero hindi mo i-apply. Pagkatapos mong i-apply, ano gagawin mo? Punta ka sa mentor mo. Tama ba yung ginawa ko sa'yo? Pagkatapos mo mag-OPP, first presentation mo, na-reject ka. Punta ka sa apply, apply. Yung first OPP ko, ayaw. You get a coaching and feedback. Sasabihin ng apply mo, bakit naman masyado kang matagal kasi sa ilang minutes ka nag-OPP? 3 hours po. Yung pala, sablay pa na. Gutom na yung kausap mo, hindi ka pa naintindihan, 3 oras ka ba naman? Ilang oras ka sa company profile? 1 hour po. Ilang oras ka dun sa marketing plan? 1 hour din po. Ilang minutes kang nag-closing? 1 hour din, kaya po 3 hours. From there, yung coach mo, yung upline mo, tuturuan ka ng tama. Pag nakita yung dapat i-correct sa'yo, ano gagawin mo susunod? Repeat, without making the same mistake. Ulitin mo lang. Ganun ba? Matagal pala yung 3 oras? Sige, sa susunod. Sabi ng upline mo, gawin mo lang sa susunod, 1 hour lang. Tapos na lahat. Pinakamatagal na 1 hour and 15 minutes. Sige, apply. Ano gagawin mo? Repeat! O wag ng 3 oras. Ilan na gagawin mo? 1 hour and 15 minutes. After you did that, go back to your coach again and get feedback. Sabihin mo, apply. Ba't ganun? 1 hour and 15 minutes na nga. Hindi pa rin nag-join. Sabi mo, wag 3 oras. Ngayon, 1 hour 15 na lang. Hindi pa rin nag-join. Tinanong mo, gaano mo katagal in-explain yung product? Yung product, lahat na-explain ko po ng 1 oras. Ilang minutes ka nag-OPP? 5 minutes po. Ilang minutes ka nag-closing? 5 minutes din.
Tapos yung huling 5 minutes, paalaman na kaya 1 hour and 15 minutes. Ano binili? Kape po. Ilang box? Isang sachet. Ang ganda. Are you with me? Paano bibili ng global pack yun? Isang oras kang nagbabal sa produkto. Ano bibili sa'yo? Eh, di Bili lang produkto. ako ng isang box ng kape. Where energy flows, attention goes. Kung saan ka nag-focus, yun ang makukuha mo. Are you with me? So natuto ka na naman. So ano na naman gagawin mo? Repeat ka na naman. Without doing the same mistake. Ganun po ang context-based learning na karamihan ginagawa na ng marami sa atin. Yung mga hindi pa ko ginagawa yan, start doing it. Next, i-apply mo yung natutunan mo. I-apply mo. Ngayon, ano sabi ni Anthony Robbins? If you want lasting change, you've got to give up this idea of trying something. My friends, if you want to really become successful in this business, stop trying. Tapos na dapat kayo sa trying. Sino pa dito yung sinusubukan ng AIM Global? Yung kahapon, nung makalawa o last week nag-join, kung ka-join nyo lang po, okay lang yung motivation na I'm just trying this business. But if you've been here for more than a month already, please, stop trying. Dapat hindi mo na sinusubukan to. Dapat committed ka ng gawing successful ang sarili mo at matapos ang gap finish line. Tapos na tayo sa trying. Nakuha ko. Tapos na dapat tayo sa trying stage. Kasi iba yung, di ba pag may tinanong ka, kumusta ka dyan sa AIM Global? Ito, sinusubukan ko lang. Versus dun sa, kumusta ka dyan sa AIM Global? Ito, I'm very committed. Talagang tatrabuhin ko to hanggang maging global ambassador ako. Sa dalawang statement na yun, ang laki ng pagkakaiba, di ba? Pag may inibitahan ka, pwede ka bang pumunta sa birthday ko bukas? Tapos ang sagot, I'll try. Palagay nyo ng klaseng commitment yung I will try. Darating o hindi? Hindi. Pero pag sinabi mong, pwede ako pumunta sa birthday ko bukas, may malaking handaan, etc. Blah, blah. Sige pare, pupunta ako dyan. Committed ako pumunta dyan. Alam mong darating. Same way with business. Tapos na dapat kayo sa trying. Please, ang unang nag-fail sa business na to, yung lagi kayong nasa trying stage. Iba ang galaw mo pag trying ka lang versus dun sa super committed ka. So stop trying. Tama yung trying na motivation, pero tama po yun sa una lang. Pero kung 1 year ka nang sumusubok, may mali na sa'yo. Dapat ginagawa mo na ito, dapat determinado ka na, dapat committed ka na. Dapat committed ka, katulad ng sabi si Randel kanina, committed kang maging champion at hindi mo sinusubukan na lamang. Get a teacher. This is very important. Now, I like what Lao Tzu has said before. Sabi niya, when the student is ready, the teacher will appear. You know, totoo yan. The universe will give you the right people, the right things for you to learn. Pag committed kang matuto. You know, pag committed kang matuto, the right teacher will appear in your life. For unknown reason, ilalagay ka sa mga taong kasing frequency mo, kasing vibration mo. Ilalagay ka, ididikit ka sa mga ganong klaseng tao. You don't need to know how, but the universe will lead you sa mga tao makakatulong sa'yo pag gigil na gigil ka sa gusto mo. The right people will just pop out. Minsan, alam mo yung right people hindi lumalabas sa buhay mo. Hindi ka naman committed kasi. Hanggang ngayon, duda ka pa eh. Hanggang ngayon, hindi ka gigil na gigil. I can attest myself from hundreds of my experience na totoo to. When the student is ready, the teacher will appear. Minsan, may mga ganito akong epiphany, experiences. Pupunta ako sa bookstore. Bago ako pumunta sa bookstore, mga few weeks ago, may gusto akong matutunan. May gusto akong concept na pag-aralan. Halimbawa, may gusto akong pag-aralan tungkol sa business o kaya may gusto akong pag-aralan tungkol sa management. Mga a few weeks back, iniisip ko, paano kaya yung tungkol sa business development? Because my department is about business development. You know, one time, pupunta ako sa bookstore. Guess what? Di ba ang dami mong hinahanap na libro? Tama ba? One bad thing about malaking bookstore, ang daming libro.
Pero you know what? Pag may gusto kang matutunan, pagka gustong-gusto mong matutunan ng isang concept, ang dami kong beses na ganito. When I go to bookstore, to a particular bookstore, naghanap ako ng libro. Biglang may mapapop out somewhere. Na yun yung concept, yun yung idea, yun yung topic na hinahanap ko. At yung mata ko, dun ako dinadala. Na ang dami ko namang makikitang libro, pero dun ako matutuon sa libro yun. Nag-get yung ibig ko sabihin? Dun sa unang networking namin ni Larnel, ang upline ko, girlfriend ng best friend ko. Kasi ni-recruit ako, kasi in-spill over ako eh. Ang nag-recruit sa akin ang pangalan ni Quintana. Si June, in-spill over ako sa girlfriend niya kay Glo. So, Jurgen, si Glo. Si June Kay, ang nag-recruit kay June Kay, hindi naman niya kababata, pero kakilala niya. Ang pangalan Edwin. Na nagkakilala sila sa gym, parang gano'n. Ang nag-recruit kay Edwin, kababata niya sa Paco, si Francis Miguel. Si Francis Miguel, ang nag-recruit sa kanya, tatay niya, si Tony Miguel. Yung Tony Miguel, ang nag-recruit sa kanya, boss niya sa Asia Brewery, si Roy Logoles. Si Goles, ang nag-recruit sa kanya, yung owner ng company namin. So, ang layo. But you know, when the student is ready, the teacher will appear. Guess what? Ako mismo, hindi naman ako direct, ni upline Francis, hindi niya ako recruit talaga, hindi niya ako kilala. But guess what? Si Sir Francis ang nagturo sa akin paano ang proper network marketing. Are you with me? Together, of course, with the help of my other uplines, we were mentored all together by Francis Miguel. How does that happen? How did that happen? May tip ako sa inyo mga downlines. Kung gusto mong tutukan ka ng upline mo, pakitang gilas mo. Akuit ka. You know, ang kaya ko ipagmalaki sa inyo nang nag-network ako, hanggang ngayon kaya ko sabihin eye to eye to anybody. Hindi ako sakit ng ulo ng upline ko nung ako'y downline. Hindi ako pabigat sa upline ko. Hindi ako pasaway. That's why kung gusto mong bigyan ka ng time, many of you would want to ask time from your uplines. Hindi naman ako tinututok. Paano ka tututukan? Wala ka naman dalang downline. Wala ka namang activity. Nagpapakita ka once a month. Pag nagpakita ka pa once a month, pagod na pagod pa itsura mo. Tama eh. Ang lamyan. Tapos gusto mo tutukan ka? Are you with me? Pag nakita kasi ng mga upline na masigasig ka, na talagang committed ka, kahit hindi mo sabihin tutukan ka, bibigyan ka ng oras niyan para pumutok ka dito sa employer. Yes. When you're ready, you will attract the right mentors in your life. When the student is truly ready, pag magaling ka na, eventually, the teacher will disappear. The teacher, hindi ibig sabihin niyang kailangan actual or physical. A teacher could be an online mentor, books, journals. Ang pagkakaiba lang kasi pagka physical na mentor, you get relevant feedback right away. You get straightforward answers. Hindi katulad pagka libro mentor mo, maghahanap ka pa eh. Babasahin mo muna yung isang makapal na libro bago mo matutunan yung isang particular na topic. Hindi katulad pagka actual na teacher, actual na mentor, apply mo talaga, direct to the point ang magiging sagot nila. Are you learning? Yes. Repeat until your learning becomes unconscious. Learning something new is all about memory and how you use it. But once you're proficient, you can perform a particular skill automatically. Kailangan maging unconscious. Okay? Yung pag-aaral. Ibig sabihin, habit na. Tulad ng sinabi ni Sir Arnel kanina. Automatic na yun. Pag may kick-off training, kahit di ka sabihan, attend. Wala nang pilitan. Ang mahirap kasi sa negosyo natin, training pa lang, pinipilit ka pa ng upline mo. Pagyaman pa kaya. Bago yun. Bago yun, yung kasabihan na, pag-attend ka ng training, di mo magawa, pagyaman pa kaya. Bago yan. Hindi, dati na pong kasabihan yan. Totoo naman kasi, di ba biblical, it's even biblical. You'll never be afforded with bigger tasks if you cannot accomplish smaller tasks.
Hindi ka bibigyan ng malalaking bagay kung yung maliliit na bagay hindi mo kaya tapusin. Pag training, pag-upo ng 4-5 oras, di mo magawa. Pagyaman pa kaya, di yaman pa mas mahirap ang pagyaman. So dapat, unconscious na yun sa inyo, habit na sa inyo yun. Number 8, set specific goals with our timeline. Pinag-usapan na natin to. Kaya ako ginawang ganyan yung presentation because I want you to learn the concept of sowing and reaping. Kung ano yung tinanim ng mga tao ng 2014, inaani nila yan ngayong 2015. Yung tinanim ng 2015, inaani nila ng 2016. Yung tinanim ng 2017, and so on and so forth. But I'd like you to be clear about this timeline. And one classic example is, of course, well, Mylene and Danny over here. And Mike, this lovely couple are enjoying their lives right now. They've accomplished a lot. They've helped a lot of people along the way. They are pioneers. Isa sila sa mga pioneers sa business na to. And their success is just so tremendous. And they've inspired so many people. 12 years. Ibigyan ko kayo ng timeline, 12 years sa AIM Global. From 2005, early of 2005, kasi officially nag-start ang AIM Global September of 2005, although informal, pero formally they've started 2006. So 2005, 2012. Now, tingnan niyo mabuti itong concept na to. 12 years na sila. Palagay niyo, sa meron sila ngayon, ilang years kaya silang nagtanim para magkaroon ng malaking grupo sa Pilipinas at sa buong mundo? Sa 12 years. Ilang years silang nagtanim na talagang hataw, OPP dito, OPP dyan, puyat dito, puyat doon, recruit dito, recruit dyan. Ilang years kaya sa palagay niyo yung nagtatanim sila na hindi sila kumikita pa ng malaki? Sa palagay niyo? Sa 12 years. Buong 12 years? Ha? Buong 12 years kaya silang nagtanim? Nakahataw, puyat, bla bla bla. Recruit ng recruit kasi hindi pa kumikita sa buo? O hindi? 6 years. 6 years kaya silang nagtanim? I don't think so. Probably 3 years. 3 years na tanim. Walang pahinga, walang family day, walang Sundays, sakripisyo, trial and error, heartaches, pains, attrition, tumaas, bumaba ang cheque, pero tumuloy pa rin. Sabihin ko na sa 12 years na yan, 3 years yung buhos. 3 years minus 12 years. Or 12 years minus 3 years. Ilang years? 9. Kung 3 years silang nagtanim, ilang years na silang umaani? 9. Tapos na ba yung ani nila? Hindi pa. Ano ba naman yung 3 taong kang nagtanim? Puyat, hataw, buhos lahat. Kung habang buhay mo namang aanihin yung 3 taon na itinanim. 3 taong tanim? Habang buhay mo. Tapos na ba silang umani? Hindi pa. I have good news for you. They are just starting. Kung ano yung nakikita nyo ngayon, simula pa lang ng inaani nila. Let me ask you, sulit o sulit na sulit? Sulit na sulit. Alam mo lang na hindi sulit, nung nandun ka pa sa first 3 years, ang lumalabas sa bibig mo, ang hirap. Puisit. Tinutukan ko na wala, lumipat, ayaw. Minahal ko, sinaktan lang ako. Binigay ko buhay ko, pinakain ko sa bahay, pinamasihan ko, mawawala akong intik. Sakit. 3 years silang bumuhos, pero hanggang ngayon inaani nila. Friends, what is 3 years? Nahihirapan ka pag yan ang stage mo. Pero pag umaani ka na, mahihiya ka eh. Ang sasabihin mo, ano bang ginawa ko? Ba't nagtubuhay ko ngayon? Ang tiyalak-tiyalak. Pag umaani ka na, parang yung pinaghirapan mo, kapuringgit nung inaani. Ikaw mahihiya.
Ang sasabihin ko, ano ang ginawa namin? Natutulog na may pumapasok. Ah. Ikaw mahihiyan, ano ba naman to? 5 bangga na naman. Pero nung ikaw na yung nasa 3 years pa lang, ano ba naman to? Wala akong bangga-bangga. Are you with me? Ang utak networker ay hindi utak empleyado. Mahihirapan ka dito pag yung traditional way of thinking in-apply mo sa inflow. Lagi sa kita. Pag short-sighted ka, dito dapat meron kang tinatawag na postponed gratification. Delayed. Hindi katulad kasi pag employee kang mindset mo, 15-30, 15-30, 15-30, December 30, Wala, month pay matagal and pa year-end yun. bonus. 16. Sa networking, hindi ganun. Hindi naman siya Paul George kanina. Dito magbibuild ka muna at hindi mo alam hanggang kailan ka magbibuild. Pero pag na-build mo na, habang buhay mo namang aaningin ang pinaghirapan mo. Saan sa akin yung number 7? Yan. Last, tracking and accountability. Hindi yan. If you want to accomplish your goal this year quickly, kailangan, meron kayong namomonitor kayo. Nagpapamonitor ka, and you're being accountable. Pag sinabing being accountable, it's your obligation, it's your commitment to take or accept responsibility for your action or lack of action. Pag sinabing accountability, tanggap mo ikaw ang responsable kung may nangyari sa'yo o wala. Kung kulang o sapat yung aksyon na ginawa mo. When performance is measured, performance improves. Kaya nga minomonitor kayo ng upline nyo, hindi para sa kanila. Kaya ka minomonitor, sinusukat nila ng pay-in mo para mag-improve ka, para ma-challenge ka. When performance is measured and reported, the rate of improvement accelerates. Part yan ng system ng bawat grupo sa inyo. May measurement. Kaya nga sa trabaho, merong tinatawag na PA, Performance Appraisal. This is being accountable. Clarity is what creates motivation. Pinag-usapan na natin yan. Tracking is creates awareness. Pagka nagmo-monitor ka, tracking, yung sinusukat. Nagiging aware ka na, ay, kulang pa pala ako. Kay Joseph. Ay, puro pala strong leg ang lumabas. Nagpasok na yung month na to. Dapat makahanap ako ng pairing ko. Kasi ang lumalabas, ang umahaba, puro na lang strong leg. Kailangan pala mag-open ako ng bago. It creates awareness to your pagka merong tracking. And reporting creates accountability. Pagka sinabi ng upline mo, nakailang points ka na. Nakailang pay-in ka this month. You become accountable. Upline, kulang kasi medyo hindi ako umataw. Medyo sablay ako dun sa 10 points, hindi ako makahabol sa January 30. May ang cut-off natin sa February 11, by the way, for the SE and GE Awards will be this coming end of the month. January 31 ang cut-off natin. So, importante to. Yung upline mo is monitoring you, tapos ikaw naman nagre-report kung ilang points ka na. I know a lot of leaders here, gumagawa kayo ng chat room para doon kayo nagmo-monitor kung ilan na. Because that creates accountability. Malalaman mo kung ilan pa yung hahabulin mo. Now, create or having this tree will help you progress quickly. Are you learning? Yes. My last topic, ladies and gentlemen, will be about motivation and discipline. Dito medyo maraming nalilito. Dito medyo maraming nagtatanong sa amin, upline, motivated naman yung downline ko, ba't nawala? Upline, bakit yung downline ko? Makikita mo, ang lalim naman ng why niya, pero nag-quit pa rin. Because there's a difference between motivation and discipline. And we cannot, if you want to become successful, you cannot just focus on motivation. You must have the discipline. Can you say discipline? And one of the most misunderstood word in networking is the word discipline. Di natin alam yung importance. Now, I want you to apply this because motivation, master ng networkers. Yung discipline, medyo tayo kulang. But if we have these two potent combination, pag pinaghasama, dito tayo puputok ng gusto. Now, let's define. What is motivation? Ayan.
Of course, we all want to be motivated. We all want to be disciplined at the same time. You might be thinking, what's the difference? Ayan, pag-usapan natin. Lalo na ngayong New Year. Bigyan ko kayo ng senaryo. At beginning of the year, pagsimula, ang mga tao merong tinatawag na New Year's Resolution. Ang panibagong term ng New Year's Resolution, New Year's Motivation. At the beginning of the year, you're motivated to make some changes. Ano yung mga changes na yun? Yung iba, to find more prospects this year, hahataw ako, dadami prospect ko, numbers game, pararamingin ko. Ayoko nang matulad ako last year. Gusto ko this year, mas marami. Probably your New Year's resolution, I would like to lose some 30 pounds. Kasi lumaki ako. Mag-exercise ako araw-araw. And hindi lang ako ka-attend ng training. Gagawin ko, magbabasa na rin ako ng mga libro. Nung sinulat mo yan, new beginning, guess what? You're very excited. Na ngayong January, excited na excited ka. Kasi yun ang New Year's resolution mo. Ang ginawa mo, dahil yan ang goal mo, nag-enroll ka na sa gym. Yan, marami akong kilalang ganyan. Kumuha pa ng instructor. Yung iba, bumili pa ng bagong tsapato. Tapos pinicturean pa. Pinost. Seryoso na to. May mga ganun pa. May kilala ako. Binalikan yung bike niya. Bagong calibrate daw. Seryoso na daw. Nagpa-picture. Tapos gusto mong matuto, pumunta ka sa Power Books, National Bookstore. Kumuha ka ng membership, kasi bibili ako ng maraming libro sayang naman yung 10% discount. Kumuha ka ng discount card. Galing! Tapos pinost mo ulit sa Facebook, bagong membership, Power Book, National Bookstore, post ulit. I will read 2 to 3 books every month this year. Fast forward, pagdating ng Marso, you've realized 2 libro pa lang ang nababasa mo. Parehong di pa tapos. Hindi ka na pumupunta sa gym. Yung bike mo flat na naman. Kasi hindi nagagamit. Tapos tinignan mo yung genealogy mo, walang bagong direct. Ba't ganun? Lagi na lang sira ang New Year's resolution. Pero ang ganda ng plano. May explanation, ba't ganun? Motivated ka lang nung nagsisimula, pero wala kang disiplina para tuloy. Pero wala kang disiplina para ituloy. Importante motivation pag may gagawin ka. Pero para tumuloy ka, kailangan mo ng matinding disiplina. Ano yung pagkakaiba? Ito yan. Pagkakaiba niya, ngayon mo malalaman, kaya pala hindi tumatagal ang motivation. Kasi, emotion siya. At ang emotion, nagbabago. It's okay. Pupunta ka sa gym if you feel like doing it. Pero pag tinatamad ka, pupunta ka hindi. Gusto mo magbasa ng libro, babasa ka. Kaya lang yung tinignan mo yung relo mo, uy, Netflix na. Yung series ng Netflix pala, pamayak na yung libro, Netflix muna. Episode 1, Series 6. Kung nanonood ka. Last na episode 7. Balik ang libro. Next 7 na talaga. Pagdating ng 7, bitin na. Napapansin niyo ba yung mga series sa dulo laging bitin? Wisit. Pagkatas ng 7, last na to, 8. Game of Thrones, 8 talaga last na. Pagdating mo sa 8, alas 4 na, last na to, 9, alas 4 ng madaling araw. Before you know it, alas 6 na ng umaga, bago makatulog. At ang iniisip mo, hindi yung librong nabasa mo, yung Game of Thrones. Ano kaya ang susunod sa kanya? Are you with me? Motivation is the emotion of wanting to do something. You might wish that you were motivated to go to the gym or to find new prospects. Of course, you're motivated to go fishing if you love fishing. There are many ways to create motivation and motivating yourself, but believe me, motivation is only good sa simula or at the beginning. Discipline is doing the things that needs to be done regardless whether you feel like doing it or not. Ako, ang pinaka-simpleng definition ko ng discipline. Discipline is doing things
Even if you like, discipline means doing things that even if you don't like doing it, you still have to do. Sa Tagalog, ang disiplina ay paggawa ng mga bagay na kahit ayaw mong gawin. Yun ang disiplina. So, pag may motivation ka pero walang disiplina, yari ka na. Kasi ang hirap eh. Because most of the time, we don't want to do prospecting. Most of the time, we don't want to go to this. Ang hirap mag-gym. Ang hirap, kaya niloloko ako ni Arnel. Isa po yung gym namin sa bahay. Inaabutan niya ako minsan sa gym. May instructor pa ako. Namumutla na ako eh. Abs? Ay, naku po, ang abs. 30 minutes ang inuubos ko sa abs. Para lang hindi, kasi di ba, ayoko kasi nung malaki tiyan tapos lubugan dibdib. Ay, ganun eh. Di ko pinatatamaan yung nasa harap. So, ang hirap, tama ba? Uubos ako 30 minutes. Abs pa lang. Tapos lolokohin ko yung daughter ko. Sasabihin ko kay Chelsea, look, Chelsea. Sasabihin ko sa bahay, karami, nakasando lang ako. Pagkakain kami, lolokohin ako nung pangalawa ko. Dad, you're so fat. Sasabihin ko, no, look at my abs. Papakita ko sa kanya. Sasabihin niya, abs. Big stomach, abs. Big stomach. Yung pala ibig sabihin ng abs. Big stomach. Loko-loko, 30 minutes, sasabihin lang, abs. Ang hirap. Ang hirap nung puyat ka nung gabi, schedule mo ng gym, pupunta ka. Doon po, hindi na motivation ang kailangan kasi masakit. Ang sakit mag-gym, ang sakit magbuhat. Palpitate ang katawan mo. May time pa nahihingaling ka para ka magbablackout. I'm telling you, ang hirap. Ang hirap palitan yung white rice ng brown rice. Para kang kumakain ng karton pag brown rice. Ano ba naman ko? Mas masarap mo yung white bread kaysa sa wheat bread. Ang hirap. Pero dahil pag may disiplina ka, it means doing things that even if you don't like doing it, you still have to do it. What if you apply that kind of attitude in your life? Ano ang collateral benefit? Pag nag-gym ka, kahit na ayaw mong gawin, ginagawa mo. Pag may ganung disiplina ka, lahat ng challenges sa buhay mo, kaya mo nang lagpasan kasi na-develop mo yung discipline. So bakit ako nag-gym? Hindi ako nag-gym just for gaining weight, but it's developing a discipline. Nagets niyo ba ako? Kaya huwag niyo titignan yung mga nag-gym na nagpapalaki lang ng katawan. Hindi. May underlying benefit yun. It's the discipline required to gain that weight. And kung kaya mo gawin yun sa weight gain, kaya mo rin sa business. Tama ba? Kaya mo rin sa iba't iba. Kasi meron ka ng disiplina. So ano gagawin mo? Para ma-develop yung disiplina, halimbawa, pagbabasa ng libro, dami ko mini-mentor na ganyan, Sir, ayoko po magbasa, hindi ako natututo, wala akong matutunan. Hindi naman importante yung may matutunan ka eh. I-develop mo muna yung habit. Kunwari, 1 page muna, wala ka natutunan. Okay lang, ano ba naman yun? Bukas ulit, 1 page ulit, wala ka na naman natutunan. Sige lang. Pero pag na-develop mo na yung habit, madami ka nang matututunan. Are you with me? So, discipline means, magre-recruit ka kahit ayaw. Plus na lang yung mahal mo yung ginagawa. Pero hindi naman lahat ng tao mahal ang ginagawa nila. Mahal niyo bang mag-recruit? Hindi, kasi hindi masarap ma-reject. Kaya kalokohan niyo kung sarap mag-recruit. Wala akong narinig na ganyan. Oh, you'll never be free without discipline. If you require motivation to do something, you're at the mercy of your emotions. So pag lagi kang emotional, hindi ka magiging malaya. So kailangan mo ng disiplina to be free. Because kung laging emotions ang magpapairal sa'yo, I'm telling you, wala kang maka-accomplish in global. Because this is a highly emotional business. Punong-puno ng emosyon ang networking. Tama ba? Mare-reject ka. Emosyon. Hindi mo makukuha expectation mo, madidisappoint ka, emosyon na naman. Hahataw ka, walang result. Frustration, emosyon na naman. Puro emosyon eh. Kaya nga maraming taong hindi makamove forward, hindi makamove on. Walang disiplina eh. Laging emotional. Hindi makamove on. Alam mo, hindi ka makamove on
if you keep blaming other people, if you don't take responsibility, alam mo hindi ka makamove on, pag lagi mo pang tinitignan yung picture ng ex mo sa profile niya. Ha? Hindi ka makamove on pag yung love songs nyo, inuulit-ulit mo pa. Pero pag nag-usap kayo magbe-best friend, nalimutan ko na siya. Utot mo. Utot mo. Wala na sa akin yan. Pero pag uwi mo sa bahay, yung screenshot ng mga text nyo nung araw, binabasa mo pa. Nakamove on na daw, tignan ko lang profile niya, wala naman akong feeling, wala. Tignan ko lang kung kumusta na siya, kung tumaba na ba o... Niloloko mo sarili mo. Paano mo apply sa inyo yan? Pag may kausap tayong prospect at ayaw nila yung pinakita natin, pagtalikod natin yan, sila nakatatlong hakbang palayo sa atin, hindi na tayo iniisip. Pag ayaw ni prospect, lumayo siya, umalis na, hindi ka na iniisip. Pero ikaw, nasa tricycle ka na, sasabihin mo, ayot yun. Sabit ka ng ganito. Pina-ice-stick pa, busy. Nasa bahay ka na, kumakain ka na, babalikan mo rin yung pagmayaman na. Ito malapit, natutulog ka na, nakaganyan ka na. Totoo kaya ang iyong global. Global mo may kasalanan. Problema mo. Hindi kasi makamove on ang maraming tao. Lagi silang nakakulong sa emosyon. Pero pag may disiplina ka, na-reject, given yan eh, kasama sa negosyo. Next! Yan ang may disiplina. Are you with me? Yeah! Ang discipline, limitado. Kaya din naman importante ang motivation kasi you can only force yourself to do something you don't like for so long. Hindi din habang buhay lagi mo nalang pinipilit yung sarili mo. Kasi mahirap din magtrabaho, mahirap mag-recruit nang hindi mo mahal ang ginagawa mo. Dito ngayon pumapasok yung dapat nag-enjoy ka rin sa ginagawa mo kasi ang disiplina, limited lang. Bibigay at bibigay ka rin kasi walang tao na hindi tatagal sa ginagawa niya. I'm sorry, walang taong tatagal sa ginagawa niya pag hindi siya sumasaya sa ginagawa niya. Kaya dapat, bukod sa disiplinado ka, masaya ka, nag-i-aim global ka. Kaya nga yung iba dito, kahit walang pay-in, basta masaya, ayos lang. Attend ako ng Christmas party, masaya eh. Attend akong banding, hayaan mo na, total, hindi kumikita. Saya-saya na lang. Oh, saya na lang ang hapon. At least nakikip ka kaysa mag-join ka sa iba. Ang habol, kasiyahan na lang. Pag tinanong niya, teka muna, may napapansin ako, puro ka na lang happy-happy. Sabi ni downline, apply, mabuti na yung happy-happy. Hindi na nga ako nakikita, hindi pa happy, ano gusto mo? You should be happy sa ginagawa mo. Are you with me? Hindi ka makaka-develop ng new habit pag wala kang disiplina. Eh, napakaganda, magkadugtong yung topic namin ni Sir R2ME kanina about habit forming. You really need discipline because habit formation requires discipline at first. However, once a habit is established, hindi mo na kailangan ng disiplina. Pag na-establish na yung habit, kasi it becomes unconscious. Part na ng pagkatao mo. Kaya nga, yung mga networkers dito, kung saan kayo mandalin, hindi nyo ba napapansin yung sarili nyo? Sinabi mo magbabakasyon kami. Bakasyon to, walang network to, wala. Pero pag may nakita kang Pilipino sa ibang bansa, gusto mo ng extra income. Mapapansin mo yung sarili mo. Teka, sasabihin ng conscious mind mo, teka, nagkatrabaho ka na naman. Pero hindi mo alam, automatic na sa'yo yung may Pilipinong nag-serve sa'yo. Uy, taga saan ka? Taga Bicol. Uy, Uragon ka rin, pareho tayo. Ang goal mo, magbakasyon, nakakita ka ng Uragon, ito na. Ito, Facebook mo, i-add mo ko, ito, ganyan, namama na ako sa global, ito, picture. Sasabihin ng utak mo, uy, nagtatrabaho ka na naman. Because it's already a habit. Pag nagtututbrush ka ba, iniisip mo pa? Hindi na. Kaya ka nagtututbrush, iba iniisip mo.
Kapag fresh ako, maghahalikan kami mamaya. Hindi mo iniisip na front muna, back. Hindi na kung ano na iniisip mo pag nagtututbrush ka. Ito malupit, pag di ka nagtutbrush, yung ipin mo parang ang kapal. Pagising mo sa umaga, parang ang kapal ng ipin ko. Kasi hindi ka nakapag-toothbrush. Are you with me? Isipin mo sa iyo pag ganyan ang habit. Come on. Uh-huh. Uh-huh.